ang madaldal na pagong at ang mga gansa. Isang umagang maganda ang panahon. Ay nagkita-kita sa tabing sapa ang magkakaibigan. Sila ay si Pagong Daldal, si Abuhing Gansa at si Puting Gansa. Nagkwentuhan sila at di nagtagal ay nagpaalam ang magkapatid na gansa. Isama naman ninyo ako sa inyong tirahan sa kabilang ilog, pakiusap ni Pagong Daldal. Paano ka namin maisasama ay wala ka namang pakpak at hindi ka makakalipad? Wika ni Abuhing Gansa. Oo nga wika ni Pagong Daldal na halatang lungkot na lungkot. Teka, may naisip ako, wika ni Puting Gansa. Maisasama ka namin kung susunod ka sa aking sasabihin. Salamat. Ipinangangako kung susunod ako sa ipag-uutos ninyo, wika ni Pagong Daldal. Kakagatan mo itong patpat sa gitna. Kakagatan naman namin ni Abuhing Gansa ang magkabilang dulo at saka tayo lilipad. Kaya lamang, ito ang tandaan mo. Huwag na huwag kang magsasalita kung hindi ay mahuhulog ka at lalagpak sa lupa. Hala, tayo na. Kagatin mo na ang patpat, kaibigang Pagong, wika ni Puting Gansa. Tandaan mo, huwag kang magsasalita. Wala kang pakpak at kapag nakabitaw ka, tiyak na lalagpak ka sa lupa. Hindi ako magsasalita. Pangakong muli ni Pagong Daldal. Kinagat ni Abuhing Gansa ang isang dulo ng patpat at ang kabilang dulo ay kinagat naman ni Puting Gansa. At sila ay lumipad na. Tuwang-tuwa si Pagong Daldal nang nasa ibabaw na sila ng mga punong kahoy. Waring nakaakyat sa langit ang pakiramdam ni Pagong Daldal. Nakita ng mga batang nagsisipaglaro sa parang ang lumilipad na pagong. Naghiyawan sila sa tuwa at itinuro nila ang pagong nakagat-kagat ang patpat. Tingnan ninyo ang Pagong Daldal. Lumilipad. Ha! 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 Nagalit si Pagong Daldal. Mga batang salungguhit. Hindi natapos ang iba pang sasabihin ni Pagong Daldal. Tuloy-tuloy siyang bumagsak sa lupa. Kaawa-awang Pagong. Ika na lamang ni Puting Gansa at ni Abuhing Gansa.